Santo Tomas Legazpi na sa tuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta po kamungunya na aldaw ng Webes, ikapetsa 12 kambulan ng Agosto. Sana maray ang sa indong aldaw, maray ang sa indong hapon, at ngunyan na aldaw sana magayon ang sa indong pakiramdam. Kung bako man, di pakarayon ta. Igwa kita ng aning programang Marhay. Tangunya na Marhay na hapon, igwa kita ng pag-urulayan na magiging marhay ang satuyang hapon. Ano kaya ang buhay na daing kapatawaran? Magiging kay marhay o dae? Siyempre dae. Kaya nga parang maging marhay ang satuyang buhay, mga tugang, kay puhan na kita mapatawad at magpatawad. Kaipuhan ang pagpapatawad. Kaya yan sa tuyang tema ngunyan, mga tugang. Pero bago kita magpadagos kan sa tuyang programa, mga tugang, minabati ko kamo gabos. Happy listening at sana mag-enjoy kamo sa tuyang programa. At siyempre, dahil kita ng God magpuon ka sa tuyang programa na daing na mamibi. Kita kaipuhan ito sa kailangan. Sa akin, it is a must that we have to first begin it with a prayer, because prayer is just like a key in the morning. Susi po yan sa umaga, at yan po ang kandado sa gabi. So always pray. Sabi nga sa Bible, always pray without ceasing. Na dahil kita dapat maguntok sa pagpapangadji. Ang pagpapangadji, hindi lang yung paghagad, kundi pagpupuri, to praise, to bless, to ask God's mercy and forgiveness, and much more. Prayer is uniting ourselves with God. Ang pakikisumaro ta sa kagurangnan. Kaya ngunyan, makisa tayo sa Diyos, makisumaro tayo sa Diyos. Let us lift up our hearts and our minds to God as we pray our favorite prayer, the Memorare. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito, sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin na taga-subaybay, ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin, dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri